Hello mga dear! Welcome back to my channel. Para sa lesson natin this evening, pag-aaralan natin kung alin ba ang tama, thank God or thanks God. Kailan ba gagamitin ang expressions na thank God and thanks God? Sige, simulan natin. Simulan natin kung ano ba ang alam niyo na tungkol sa thank God or thanks God. Alin kaya dito ang tama sa situation na ibibigay ko? Sabi ni A, ano ba ang latest na news about kay Jane? Kasi parang manganganak na siya kanina. Sabi naman ni B, haven't you heard yet? Hindi mo pa narinig? Wala ka pang nabalitaan? Successful, nanganak na siya. Normal yung pagpapanganak niya. Ano kaya ang expression na gagamitin ni A after marinig ang sagot ni B? Thank God or thanks God? What do you think? Let's see. Oh, thank God. Ito yung expression na appropriate na isasagot ni A. Hindi thanks God. Bakit hindi thanks God? Sige, alamin natin. Let's get to know them more. Thank God. Kailan ba gagamitin ang expression na thank God? Wait, gagamitin mo siya kapag ang kausap mo ay yung sarili mo. Binabanggit mo lang ang expression na to. Or ang ibang tao. Meaning, hindi si God ang kausap mo. Sinasabi mo ang expression na thank God, pero sa sarili mo or sa ibang tao. Ano ibig sabihin ito? Bakit mo naman kakausapin ang sarili mo at ang ibang tao at sasabi ka ng thank God? Hindi ka naman God, hindi rin sila God. Kasi, ang thank God, kahit si God yan, ang pinagsasabihan ng thank, ay ginagamit as an expression of a feeling of relief. Yung feeling na nagpapasalamat ka dahil hindi nangyari yung kinatatakutan mo o yung mga worries mo o yung mga source ng anxiety mo. Kaya you are relieved. Naging relieved ka sa ano man yung nagpapabigat ng yung damdamin or yung mga nagpapa-worry sa'yo. Kapag nawala sila at ikaw ay na-relieved, ang ganda ng feeling, di ba? So, nakakapag-express ka ng, ay, salamat sa Diyos. Thank God. Hindi naman ang Diyos ang kinakausap kapag sinasabi mo yun, kundi ang sarili mo or yung ibang tao. Dahil na-relieved ka, dahil nagiging pleased ka, natuwa ka, nagiging masaya ka, dahil natapos yung kinatakutan mo or hindi nangyari yung ayaw mong mangyari. At ginagamit din siya kapag generally, you're grateful. Pero ang thanks God, na hindi naman sinusulat ng ganyan kapag sinusulat mo siya, dahil dapat thanks God ay may comma in between. Ano bang kaibahan ng thank God at thanks God? Si thanks God ay ginagamit mo siya kapag ang Diyos ang kausap mo. So, parang nagpray ka na sa Kanya, prayer of thanks. Nakikipag-usap ka sa Panginoon. So, thanks God, directly talking to God. Itong si thank God ay expression lang siya. Dahil ikaw ay natuwa. Dahil na-relieve ka sa anuman ang kinatatakutan mo or kinaworryhan mo. You have a feeling of gratitude. Pero, shinare mo sa iba or in-express mo lang dahil sa tuwa mo. Kaya sa sarili mo lang siya nasabi. Hindi mo siya sinabi agad kay God. Pero kapag nahimasmasan ka na sa sobra mong kaligayahan at gratitude dahil na-relieve ka sa kung ano mo yung kinatatakutan mo at na-realize mo, ay dapat ka nang magpasalamat kay God. So, gagamitin mo na, thanks God. Directly ka nang nakipag-usap kay God. Kaya lang itong thanks God
ay informal siya. Short way of saying, thank you, God. Dapat formal kasi tayo kapag nagpag-usap tayo kay God. Pero, depende naman yan sa relationship mo sa Kanya. So, pag feeling very close ka na kay God, thanks God. Sige, tingnan natin yung mga examples para mas magiging clear sa atin ang kaibahan ng dalawang ito at malalaman natin kung ano ba ang mas appropriate na gamitin sa iba't ibang sitwasyon. So, sa example na to, where did I put that phone? Oh, thank God, there it is. Saan ko ba nilagay yung phone? Ay, salamat sa Diyos, nandun lang pala. Hindi ka nakikipag-usap kay God. Kausap mo yung sarili mo. It's intrapersonal communication. At nag-express ka ng feeling of relief. You're relieved kasi nag-worry ka, nasa na yung phone ko? Baka nawala. Kailangan ko siya makita. Meron akong gagawin sa phone ko. Importante yun. Dami ka ng worries. Ang dami mo nang iniisip. Paano kung nawala yung phone? Bibili na naman ako. So, pero nakita mo siya agad. Oh, thank God. Ay, salamat sa Diyos. Na-relieved ka. So, you are grateful. So, ginamit natin yung thank God. Yan ang bagay na sitwasyon na gagamitan natin ng thank God. Hindi thanks God ang ating gagamitin dito dahil hindi naman natin kausap ang Panginoon sa expression na ganito. Nagets niyo ba? Okay, let's go to another example. Thank God you are alive. I thought you were in that accident. Sino naman ang kausap niya dito? Hindi si God. Kausap niya yung ibang tao. Si you. Yung akala ko nasa aksidente ka, may kausap siya. Ito ang kausap niya na akala niya ay kasama sa aksidente. Kaya sabi niya, thank God you're alive. You, siya yung kausap. Sino man si you. And of course, ano ba ang feeling ng nag-express ng thank God? Relieved siya dahil hindi kasali sa aksidente yung kausap niya at tsaka, of course, grateful dahil hindi nga kasali yun sa aksidente yung kausap niya. Kaya gagamit niya yung expression na thank God. Pero hindi siya nagpapasalamat sa Diyos directly. Nag-share lang siya kung gaano siya ka-thankful kay God dahil sa feeling of relief, kaya feeling grateful siya and sharing it to others. Kaya gamit ay thank God. Nagets niyo ba? Sige, one more example. You are the best thing that ever happened to me. Oh, napaka-sweet na expression na to. Thank God I met you. Hindi to feeling of relief, but it's a feeling of gratitude. Napaka-happy niya. Pero ang kausap niya ay hindi si God. Ang kausap niya ay yung iba. Si you na na-met niya. At sabi niya, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil na-meet kita. So, para itong I thank God. No? So, ang thank God, kapag translate natin siya sa lingwahe natin, para siyang nagpapasalamat ako sa Diyos, or ay, salamat sa Diyos. No? Kapag ikaw ay feeling relieved, sasabihin mo, ay, salamat sa Diyos. Kausap mo yung sarili mo, or kausap mo yung iba. Yan si thank God. Or, sobrang napaka-thankful ka lang kay God dahil sa mga pangyayari, pero hindi mo siya sinasabi directly kay God, but sinishare mo sa iba kung gaano ka kay thankful. Parang, I thank God. So, gagamitin mo rin ang thank God. I am so happy. I thank God that I met you. Yung parang ganun. Nagets niyo ba? So, kapag gumagamit tayo ng thank God, parang sinasabi din natin na praise God. Praise God, di ba? Pag may mga magagandang nangyari, oh, praise God. Pero hindi si God ang kausap mo. Sarili mo o yung ibang tao. Ini-express mo lang kung gaano ka happy, gaano ka relieved dahil sa pangyayari na nagustuhan mo. At kapag sinasabi mo, thanks God, yun, kausap si God.
Hindi ibang tao, hindi ang sarili mo. Directly nakikipag-usap ka kahit hindi mo siya sinasabi vocally. Kahit sa heart mo lang siya. Kahit silently lang. Pero kausap mo siya sa heart mo, sa isip mo. Directly nakikipag-usap like a prayer of thanks. So, thanks God is equal to thank you God. Nagets niyo ba? Kaya, huwag kalimutan ang mga bagay na to. Ikaw ba ay nakikipag-usap lang sa sarili mo or sa ibang tao habang ini-express mo ang iyong pagpapasalamat sa Diyos? Then say thank God. Or ikaw ba ay gusto lang mag-express na relieved ka kung ano man ang mga worries mo or mga anxiety mo dahil hindi sila natuloy or iba yung nangyari, mas maganda yung mga nangyari. At hindi ka pa talaga directly nakikipag-usap kay God dahil yung inuna mo ay yung mag-express kung gaano ka ka-relieved na hindi nangyari yung kinatatakutan mo or kinaworryhan mo. Then, say thank God. Ito yung expression na gagamitin natin. Or, direkta ka bang nakikipag-usap kay God para ipahayag ang iyong pasasalamat? Then, you may say thanks God. Or, more formal, much better, thank you, God. Formal siya. Let us be formal in front of God. Now, may pahabol na tanong. What if magpo-post ka sa FB ng status mo at gagamit ka ng expression ng pagpapasalamat kay God? Alin ba dun? Thanks God or thank God? Well, kapag nagpo-post ka sa social media, ibig sabihin nun, nag-share ka sa iba. Ano ba yung i-share mo? Dahil ito ay about thanking God, so nag-share ka kung gaano ka ka-relieved, gaano ka pleased, gaano ka kasaya, gaano ka ka-thankful, gaano ang pasasalamat mo kay God. So dahil ang pagpo-post sa social media like FB ay isang paraan ng pag-share sa iba, so mas appropriate na gamitin natin ang expression na thank God. Katulad ng example na to, sa possible na FB post. Possibly, nakapasa ka sa exam at natuwa ka dun. Tuwang-tuwa ka. Na-relieve ka na hindi ka bumagsak. So you are so grateful to God. Pero gusto mong i-share ang saya mo sa ibang tao, kaya nag-post ka sa FB. Hindi mo kausap si God, but nagpapasalamat ka kay God at i-share mo yun. So sabi mo, I passed the exam. Thank God. You are relieved, you are happy, you are grateful, and you're sharing it to other people. You say thank God. Gets pa? But, kapag direkta kang nakikipag-usap kay God, like a prayer of thanks, pero pinablish mo siya sa FB dahil, millennial ka, ang FB, ginagawa mo na siyang diary, may ganun, di ba? Then, why not? Why thanks God? Pero hindi yung ibang FB friends mo ang sinishare mo nito. Si God directly talaga. Katulad ng example na to, pwede siyang ganito. Thanks God, you are so good to me. O diba, nag-post ka, then ang saya-saya mo, nakapasa ka sa exam. So, yung prayer mo, pinablish mo siya sa FB kasi wall mo naman yun. Masaya ka, nagpasalamat ka kay God at isinulat mo yung pasasalamat mo kay God. Hindi mo lang siya sinabi sa kanya in your mind, but i-declare mo siya on your FB status. Yung direktang pagpapasalamat mo kay God. Kaya sabi mo sa kanya, thanks God, you are so good to me. Nakita niyo ba yung kaibahan? Well, kung ano man yung context ng pagpapasalamat mo kay God, whether
sinishare mo siya sa ibang tao or expression lang siya na na-relieve ka at napakasaya mo at ibinahagi mo siya sa ibang tao or na-express mo lang sa sarili mo dahil sobrang saya mo at sobrang relief mo or direkta ka talagang nagpapasalamat kay God dahil masaya ka sa nangyari, grateful ka sa Kanya. The most important thing is give thanks to God. Diba? Kaya kapag magpapasalamat tayo sa Diyos at gamit tayo ng expression na ganito or ganito, i-consider muna natin, sino ba ang kausap natin? Pareho lang naman nagpapasalamat ka sa Diyos. Sino ba ang kausap natin? Ang ibang tao, ang sarili natin, o si God directly? Isipin mo yan next time nagagamit ka ng expression na thank God or thanks God. At yun ang kaibahan ng thank God and thanks God. I hope may na-learn na naman kayo sa video ito. Thank you so much for learning with me. Until next time, bye-bye!